Hi, sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin yung Google Calendar. So for example, kapag VA ka or virtual assistant, tapos ang task mo is mag-manage ng calendar schedules, so magagamit mo tong video na ituturo ko sa inyo today. So first is mag-login ka lang sa account mo. So ito yung ginawa kong dummy account. Tapos i-click mo lang tong square na to, itong icon na to. Tapos click mo tong calendar. So, ito yung itsura niya ng Google Calendar. So, naka-default dito, ito yung mga calendars na available. Ito yung personal na calendar mo, yung birthdays, reminders, at saka task. Ito yung holidays in the Philippines. Optional lang yan. So, ang first na tingnan natin is itong view. Naka-week view to eh. Malalaman natin na naka-week view siya kasi andito, week. So, pwede natin yung i-click yung drop-down arrow. Pwedeng day. Yan, yung buong araw na So, as of recording time, dito siya. Nakikita mo tong red line. Tapos, merong dot. So, 5:29 p.m. yung recording time ngayon. Kaya, andyan siya. Dito sa 5. In between 5 p.m. and 6 p.m. So, kapag i-month view mo naman, so, diba, mas maraming makikita. So, makikita mo yung buong calendar mo. Kung ano yung mga upcoming na events. So, makikita mo itong mga green na holidays. Kasi naka-check to eh, holidays in the Philippines. Kung ayaw mo namang isali yung mga holidays dyan, yan, check mo lang siya. O, diba? Nag-disappear na siya. So, next naman na aralin natin is kung paano mag-add ng calendar. So, nakita mo tong plus icon. Click mo lang yan. Tapos, click create new calendar. Tapos, maglagay ka lang ng name ng calendar mo. For example, ano natin YouTube video po. Tapos, pwede mong lagyan ng description. Pwede rin hindi. Optional lang yan. Diba? Tapos yung time zone, kung sa Pilipinas ka, syempre Philippine Standard Time. Pero kung for example, kung para to sa client mo, syempre piliin mo kung ano yung time zone nila. So next naman, next naman is click mo yung create calendar. So makikita mo itong notification na YT video post successfully created. So pwede mo siyang configure. Tapos, click mo tong arrow para makabalik ka dito sa main calendar platform. Tapos, andito na siya. Na-added na siya sa mga calendars mo. YouTube video post. So, now is, ang gawin naman natin is gumawa ng schedule. So, for example, gawa ako ng schedule na mag-post ako ng video on Monday. So, that would be on December 7. So, click lang natin yung date. Tapos, add title. So, post, for example, Google Calendar Tutorial. Write it post. So, dito naman, pipili ka kung ito ba isang event, reminder, or a task. So, para sa akin, isa siyang reminder. So, kapag reminder yung pinili mo, meron siyang option na does not repeat. So, for example, isang beses lang naman ako magpo-post ng calendar, so hindi talaga siya mag-repeat. Pero kung yung mga repetitive task mo, so meron siyang option dito, pili ka lang. So, for example, if piliin naman is isang task, so dito, pwede mo ma-change yung date, at saka, kung all day mo ba siya i-reminder, pwede mo i-uncheck. Kung yung specific task mo is pwede mong lagyan ng oras kung kailan mo siya talaga gawin. So, click lang natin yung all day. Tapos, pwede mo lagyan ng description. So, for example, post sa YouTube, YT. So, para sa akin, hindi ko siya lagyan ng description. Kaya, i-delete ko lang. Dito naman is, kung meron kang ibang option, so, meron kang ibang, may drop-down arrow to eh. Wala pa akong nilagay ng additional task title. Kaya, wala siyang makikita. So, ngayon naman is, ang piliin ko na lang is isa siyang event. For me is isa siyang event para mas malagyan pa natin ng ibang details. So, ang dito is Monday, December 7.
does not repeat. So, for example, lagyan ko ng time. So, add time. I-post ko siya 5:30 p.m. So, optional lang siya, 5:30 to 6:30 p.m. Ganyan. Tapos, does not repeat kasi isang beses lang magpo-post. Next naman is hindi pala siya event. So, for example, pili natin is reminder lang siya. So, December 7, 5:30 p.m. i-remind ko yung sarili ko na dapat mag-post ako nito. So, click mo lang siya, all day na reminder. Tapos, click mo lang yung save. So, reminder created on December 7. So, andito na siya. Nakikita mo to. Reminder. So, next naman is, for example, if meron kang task na gusto mong gawin sa... So, next naman is gawa tayo ng event. Next naman is mag-add tayo ng event. For example, on Tuesday, so click natin yan. For example, mag-attend ka ng kasal. So, wedding. Ninong kasal. So, yan na yun. So, isa siyang event na select natin yung event. Nakaselect na siya. Tapos, click natin itong more options para mas ma-edit pa natin. So, all day does not repeat kasi isang beses lang. Tapos, pwede kang mag-add ng location. For example, saan i-held yung kasal. For example, sa Singapore siya i-held. Ayan, Singapore. Tapos, dito naman is meron siyang pwede kang mag-add ng notification. So, 1 day ahead. So, pwedeng notification, pwede ring email. So, for example, ito notification lang. Tapos, yan 1 day ahead. Pwedeng days o kaya weeks. Tapos, before 9 a.m. Pwede mo din siyang i-change dito. Tapos, mag-add ka pa na isang notification. Dito naman is email. Dalawang notification yan. Email at saka yung notification lang na normal. Pero optional lang to ha. Pwedeng isa lang. So, yan na yun. At next naman is meron siyang drop-down arrow. So, diba ito yung calendar na ginawa natin. YouTube video post. So, pwedeng ito yung i-select mo. Pwede rin itong main calendar mo. Tapos, meron siyang event icon. I mean, color. So, pwedeng iba-ibahin. Ayan sa akin, yan na yung blue. Tapos, syempre, busy kasi hindi ka available yan. Lagay mo yan busy. Tapos, dito naman is pwede ka maglagay ng description. Kasal, kasal, kasal. Okay, so ikaw na bahala maglagay ng description mo dyan. So, pwede kang mag-insert ng attachments. So, pwede mo i-edit. I-explore mo lang kung ano yung dito. Next naman is, for example, if meron ka rin gustong i-remind, so meron kang gustong friend na isama mo or magpasama ka sa kasal. So, pwede mo siyang i-add dito. Pwedeng email address yung gamitin mo. O kaya, pwede rin wala ring guest kasi for personal mo lang ang notification. So, click mo lang yung save. Ito naman, we recommend using desktop notifications. Dismiss lang natin. Ayan na. So, added na yung event na wedding. So, next naman is, for example, itong birthday. So, gamitin natin yung birthday. Ito, merong birthday. Meron kang puntahan na birthday. Isa rin siyang event. Kaninong birthday yan? So, for example, birthday ni Beshi. So, same process. Syempre, yung date, hindi man yan mababago pag birthday. So, find a time. So, anong oras ka attend? For example, 6 a.m. nandun ka na. Diba? Ang aga-aga mo. Tapos, balik ka sa event details. Lagayan mo yung location. Kung saan yung location. For example, Davao.
Davao City. Hindi lang siya masyadong specific. Pwede mo i-edit yan. Tapos notification, 30 minutes. Next naman is pwede sa personal calendar mo siyang i-add. Pwede kang gawa ng description. Tapos, for example, if magpasama ka ng friend, same process, add mo yung email address niya dito para makareceive siya ng email notification. Click mo lang yung save. So, andi siya birthday ni Beshi. So, dapat andito rin siya sa birthdays. Anong settings ang gamitin natin? So, lalabas lang yung ganitong option kapag na-add mo yung magbi-birthday sa Google Contacts. Kapag gusto mo naman siyang i-edit, click mo lang yan, tapos click mo lang tong button na to para ma-edit mo siya. Example, mag-add tayo ng email dito. Digital Insiders. Click enter. Next naman is, kapag i-hover mo nga pala yung mouse mo na ganyan, merong lalabas na itong pop-up box na pwede mo siyang i-add to contacts. Tapos i-edit mo yung contact para malagyan mo ng birthday. For example, ito, tapos company, job title, show more. Oh, ayan, ito yung birthday. So, dito natin ilagay, ano yung date, for example, December 9. So, ayan, yung birthday na will be on December 9, 2020. Mulan tong X. Got it. Tapos, balik ka dito sa calendar mo. Next lang natin yan, discard natin. So, kapag i-refresh, example, kasi added na yun eh. So, ito na. Lumabas yung birthday niya. thedigitalinsiders@gmail.com. So, ito yung birthday niya, December 9. Ito yung lumabas na email address kasi hindi natin in-edit yung name, diba? Yung email lang yan. Pero ganun yung process niya. Para lalabas siya sa calendar mo, kailangan mo yung i-add yung email niya at saka i-edit mo yung details para sa birthday. Ito naman is reminder lang to eh. Isa to sa mga reminders mo. Kumbaga, dalawa na yung reminders mo, so pwede mo na itong i-delete. Kaya na yan. Next naman is kung paano yung sa task. Dito naman yung sa task. Dito sa gilid ng screen mo, meron kang tatlong makikita ditong icons. So, yung mga apps. Ito is Google Keep kapag maggawa ka ng mga notes. Ito naman yung mga task. Click mo lang yan, get started. Tapos, click mo tong add task. So, for example, ano yung task na gagawin mo? Example, yan na yung task mo. Click mo yung edit. Pwede mo maglagay ka pa ng details dito. Tapos, under my task, pwede mo siyang lagyan ng date and time kasi para ma-remind ka. So, for example, bukas yung deadline yan. Pwede mong i-click mo yung repeat kapag gusto mo siyang i-repeat everyday na dapat mag-respond ka sa mga comments. Yan sa akin, cancel na natin yan. Next, balik tayo, date and time, click OK. Pwede ka maglagay ng subtask. So, ganyan. Yung sa akin, wala akong ilalagay ng subtask. So, lang natin yan. At saka, it's all set. So, meron na siyang notification na nakalagay dito sa calendar mo. So, refresh mo yan. At yung task na ginawa natin, ito yun. So, respond to subscribers' comments on YouTube. So, kapag nakapag-respond ka na, pwede mo siyang i-click na mark complete. Tapos, kapag tingnan mo sa task mo, click natin, pag-click mo siya, ayan, naka-crash out na. Saka, click mo ulit ito, wala ka na makikita dito na task.
Pero dito sa baba, mayroong nakalagay na completed. Click mo tong arrow. Tapos, ayan na siya. Naka-cash out na. So, next naman is, for example, diba, today is Friday, December 4th as of recordings. So, pwede ka maglagay ng note ngayon. So, i-click mo lang yan, double-click para ma-open. Tapos, dito naman is create YouTube feed for Google Calendar. Nakaganyan. Tapos, click mo lang save. So, ito na yun. Ito yung ginagawa mo today. So, kapag double-click mo ulit siya para makagawa ka ng notes. Wait. Asa na yun? Ito, click mo lang siya. Double-click mo lang. Tapos, dito sa gilid, click mo tong keep, tong icon na to, para makagawa ka ng notes. So, take note. So, kung mapapansin mo, meron siyang, dito, parang calendar. Kasi nakakonect siya dito sa event na ito. Sa title. Okay, click mo yung done. So, yan na yung note mo. So, ito yung ginawa mo today, tapos naglagay ka pa ng note, yung parang, journal. Click mo lang yan. At kapag gusto mong i-open itong Google Calendar, click mo tong tatong drop-down na arrow. Open and keep. So, ayan. So, pwede mo siyang i-pin. So, for example, ang dami mo nang nakalagay na notes dito, pwede mo siyang i-pin. So, andito, merong date kung kailan mo siya ginawa. Pwede ka magdagdag ng collaborator. Mag-add ka ng friends mo if ever mag-share ka ng notes. Pwede mo change yung kulay. For example, gawin natin dark blue. Pwede ka maglagay ng pictures at kung ano-ano pa. So, yan yung gamit ng Google Keep. So, na-cover na natin itong birthdays, reminders, itong task, tsaka YouTube video post. Ano pa bang gusto natin i-cover? So, well, as of now, yan lang muna. If ever meron pa kayong gustong i-cover related sa Google Calendar, mag-comment ka lang below and I'll try subukan kong gumawa ng video. Thanks for watching. Please like and subscribe. Thank you.